Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Paano ko po sisingilin yung isa kong kaibigan, kabarkada ko na nagsabing makikihati siya sa expense ng travel namin last week, pero hanggang ngayon ay parang deadma. Ala, maraming ganyan. Marami po talagang ganyan. Kaya alam nyo po, bago po kayo mag-travel, mas maganda na nagkaroon na ng mga ambagan. Oo, may patakan. Oo, may patakan na nga naganap, Oo. ganyan. Kasi minsan, lalong-lalo na kasi iba-iba yan eh. Merong katropa na siya yung may hawak ng credit card. Aha. So siya muna yung gagastos. Oo, siya yung taga-swipe. Siya yung taga-swipe, 'di ba? Tapos saka ka na lang magbabayad, ganon na. Wala namang ibang way kundi mangulit. Oo. Kung gusto mo, siraan mo sa Facebook. Pwede naman. I-real talk mo na. I-real talk mo na. Di ba, alam mo, minsan nangyayari naman yan. Pwedeng parinig. So, kung guilty, baka mag-react. Hopefully, magbayad. Di ba? Kapag hindi pa rin, kahit nagpaparinig ka na, di, lakasan mo na loob mo, itag mo na yung pangalan. Pero nangyayari talaga yan kasi unang-una halimbawa, wala talaga silang budget tapos napadaan kayo sa isang store. Yes, correct. Ay, ang ganda naman. Totoo yan. Tapos, Nicole, pwede na, pa-swipe ko dyan. ganyan. Mabayaran na lang kita pero wala pa talaga pambayad dyan. Tsaka, hindi ka nga sure. Actually, yung mismong nakikiswipe, hindi siya sure kung saan siya kukuha ng pambayad. Oo. At nangyayari yan. And para sa akin, wala namang iba talagang way kundi kulitin. O di naman kaya ganito gawin mo. Pwede mong tingnan yung mga gamit. Ayan. Sabihin mo sa kanya, ay, para maganda yung tsinelas mo. Total, hindi ka makabayad. Yan na lang ang ipambayad mo. Ganon. Alam niyo po mga kabisyo, dyan tayo nagkakaproblema talaga minsan eh. Yung bang, yung swipe na yan. Pakayabang natin kapag ka merong card. Correct. May feeling talaga tayo na meron tayong pambayad dyan. Ayan. Huwag ganon. Kaya ako wala akong credit card eh. Ang sinasabihan po namin yung mga sarili namin. Kaya wala kami mga credit card. Ako wala talaga akong credit card. Tapos hindi ko rin inaasam na magkaroon ng credit card kasi alam ko na talaga yung mangyayari. Ang mangyayari na talaga diyan ay nako, alam ko na talaga. Masakit sa ulo. Pag dumaan lang sila, ay, ang cute. Diba? Swipe. O di naman kaya, hala may sale. Sayang naman. Shh. Swipe ulit, 'di ba? Minsan may feeling pa naman tayo na kapag ka sale, emergency. Tandaan po natin ang sale ay hindi po emergency. Tapos sasabihan ka pa na last pay po ito, ma'am. Correct. Ay, alam mo, meron ako nabasa tungkol diyan sa psychology. Sa ang ganda nga nun na-save ko siya kanina, kaya lang yung phone ko ay nasa office, nag-umpisa na tayo. Wala akong hawak na phone. Anyways, so yun ang merong term diyan sa psychology na kapag ka ang isang bagay ay kulang na yung supply o kaya may scarcity,
or scarcity. Depende kung anong gusto mong pronunciation. Kapag ang bagay ay kulang sa supply, meron tayong feeling. Urgency. Oo. Na ganon. May urgency tayo na kailangan nating bilhin yon. Kaya tingnan mo yung iPhone 17. Nung unang lumabas yan, grabe yung pila ng mga tao. Hindi ko makakalimutan niya kasi sa mga mall, sabi ko, bakit may pila? Anong meron? Kasi sabi limited Kasi lang. sabi limited lang, iilan lang. Kaya sabi ko dun sa mga nagmamadali. Kunyari, meron akong mga kaibigan na nagmamadali bumili. Sabi ko, una, kalmahan mo lang. Imposibleng limitado lang yung gagawin niya ng Apple. Nakausap ko sila dun sa Apple. Sabi nila, etchos lang na limited. Hindi kasi kapag limited kasi ang isang bagay, meron kang feeling na, hala, kailangan ko magmadali. Kailangan magawan ko ng paraan. Kailangan makakuha na ako kagad. Pero kasi strategy din nila talaga yan. Marketing strategy. Yes. Kahit nga, ultimo yung mga fishbowl, yung mga kikiam, yung mga kiosk minsan. Halimbawa, kung anong maraming hindi nabibili, ilalagyan nila niya ng not available. Yan. O di naman kaya sold out. Kasi ang ibebenta nila yung marami pang stocks. Yan. So, hindi ka ganon. ngayon mag-order kasi not available. Ayan. Diba? So, yung bang mga ganyang klase mga eksena? Utak-utak. Kami pa. Huwag kami. Kaya yung sinasabi ko dun sa mga natataranta. Kasi meron akong isang kakilala na taranta siya kasi ang dami niya ng pinuntahan. Wala siya makitang orange. Sabi ko, una sa lahat, kalmahan mo lang. Siguro give it a few more days o kaya a week after. Meron na niyan. Magkakaroon. Malay mo bumaba pa ang presyo. Ano kasi to ginagawan din ang strategy to ng mga negosyante kasi alam naman nila na sa atin lahat ng mga tao, yung bragging rights, malaking bagay para sa atin. Totoo. Oy, ako'y nakauna. Correct. Kaya nga may pumipila, di ba? Alas 4 madaling araw. Ganyan. Nandun na. Ako para sa akin, naiintindihan ko, halimbawa, content creator ka, na parang iba-vlog mo yung ginagawa mo. Iba-vlog mo. Pero yung, hindi naman. Pero sa bagay, psychology nga May yung feeling na gusto mo na ikaw yung isa sa mga nakauna. Yes, May mga ganyan tayong feeling na gusto natin, tayo yung aangat, mga ganyang mga may eksena. satisfaction kasi siya Actually, sa totoo lang, Jegs, wala namang problema kung meron kang pambili, bakit, di ba? Kami naman, sinasabi lang namin to palibasa, wala namang kami pambili. Kung may pambili kami, di go din, makikipila kami, di ba? Wala namang masama. Ang nagiging masama lang siya kung alam mo sa sarili mo na hindi mo alam kung paano ito babayaran. O kaya kulang naman talaga yung income mo pero pinilit mo pa rin. Wala talagang budget na naka-allocate dyan. Correct. Diyan tayo nagkakaroon ng problema. Minsan kasi mayabang tayo Yan. Mayabang tayo yung word, the pride. Yan, gusto yung natin pride talaga. Gusto natin na masabing dito tayo nakatira. Ito yung sasakyan natin. Correct. High-end yung telepono natin. Diba? Yung mga ganon. At ang ganon. nakakalungkot pa dyan kung minsan, bumibili tayo ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. Ayan. Parang kating-kati tayo para makita lang ng tao. Masabi lang nila, bago yung sasakyan, nag-upgrade. Correct. Diba? Pero sa totoo lang, hindi naman talaga Oo, kailangan. na okay pa naman yung sasakyan mo, di ba? Ayos pa naman, Pero diba? again, okay yan, walang problema yan kung meron kang pambili. Tama. Pero kung wala yung uutangin mo pa Yan. para lang mag-flex. Yan yung katulad nung nag-PM sa atin. Tingnan mo, nagkakaproblema yung mga ibang inutangan na hindi mo na mabayaran. Correct. Paano? Gusto mo lang mag-flex, Yan. di ba? Meron pa mga iba na talagang they will go out of their way para lang makapagyabang. Tapos wala namang pambayad. Meron ako naging experience sa ganyan, Jegs. Na inisyuhan ako ng mga cheque. Para lang pautangin, ganyan. Tapos malaman-laman ko pumunta ng ibang bansa, bumili ng mga latest noong time na yun. Sobrang usong-uso or kalalabas lang ba or basta usong-uso yung Havaianas. Makita-kita ko bago yung mga Havaianas. Tapos ako yung tsinelas kong Rambo. Pag naalala mo, pag kilala mo yung tsinelas na Rambo, alam na this, malamang may gout ka na! It's time for an annual physical examination. Executive check-up na please. Diba? Tapos, may pag-issue pa ng cheque. Ako naman, siyempre nag-issue ng post-dated checks na every month pwede mong ihulog, ganyan. Malaman-laman ka! Ang mga check, ang account na yon,
kung saan galing yung cheque ay hindi pala nag-e-exist. Ganun katindi para lang makapagyabang. Yun yung sinasabi natin na walang masama maghangad niyan eh. Walang masama magsuot ng maganda, bumili ng mamahalin, 'di ba? Walang masama. Nagiging masama kapag sobra na. Correct. At nagiging masama kapag kailangan mo pang manlin lang ng tao at magsinungaling para lang magkaroon yan. Well, sa mga kabisyo po natin, hindi namin po sinasabi ito na dahil nagmamagaling kami. These are all based on our experience. Kami din. Kasi napagdaanan po namin ito ng mga yan. bata-bata pa kami. Correct. Yung pag-flex, lahat-lahat. Lahat po yan napagdaanan namin. So, over nabaon-baon the years, kami sa utang dahil sa flexing na yan. Kaya nga, nabubwisit kami kuminsan pag mga 10 years ago na mga post namin sa ano Facebook. Kadiri talaga. Nakakahiya talaga, promise, yung mga pinagpo-post namin. Kasi it's a human nature eh. Pero the more na nagmamature ka, nakikita mo din yung sarili mo na nag-iiba din kasi yung face ng life ng buhay mo. Correct. Nagiging wais ka na din. Totoo yan. May mga kakilala ko na ganyan na kapag bibili sila for example sa grocery o sa supermarket, ang bibili nila yung parang pinakamamahali na klase ng kunyari shampoo. Ganyan na ay, hindi ako makarelate. Ay, o nga pala. Wag na lang yun. Ibahin mo yung example mo. Sorry. Pasensya ka na. Gulay na lang, gulay. Yan. So, bibili nila yung mga parang basta meron ka namang mabibili na gano'n na gulay, pero yung pipiliin nila para lang masabi nila na yung pantry nila may mga kasi mamahalin. galing ko sa farm na ganito. Yan, yung mga ganyan. Walang masama. Diba? Actually, pag meron, sa totoo lang din naman, may dahilan din naman kung bakit mas mahal minsan ang ilang mga produkto yes. Ang quality niya mas bongga. Diba parang yung mga meats na, yung mga baka na yung pangmayaman, di kasi tayo nakakatikim nun eh. Yung basta yung mga kemerut na yung nakalagay, hindi sila stress-free yung kanila environment. Nakikinig sila ng classical music. Tapos yung kinakain nila talagang natural damo talaga, mga organic. Di syempre mas mahal din talaga yun, diba? So, meron akong kakilala na yun yung mga binibili niya para lang masabing talagang pero kulang na kulang lagi yung budget. Ayan. Ang ending nangungutang, pero yung nila, mga meats nila pang yayamanin. Pero ngayon, sobrang practical na niya. Yan. Hindi na siya ganon. Natuto na din siya na hindi naman dapat lagi. Pwede naman din paminsan-minsan. Regalo mo sa sarili mo. Diba na, ngayon naman, siguro, deserve ko naman yung ganon. At kailangan din natin yan, yung regalo sa sarili. Yan. Pero hindi sa lahat ng oras, naghihil po tayo ng inner, childhood. Childhood, trauma, childhood, ano ba yung sugat ng kabataan? Ayan, sugat ng kabataan. Totoo. Kasi, knowledge will come first and then second is the wisdom. Ayan. So, with age comes wisdom. Yan, so doon natututo tayo na oo nga pala. Pero again, it's a phase, pero mas maganda kung ngayon pa lang maituturo mo na sa mga anak mo, much better. Tama. Hindi rin siya mahihirapan. Correct. Diba? Pero kami, wag niyo isipin na kami, expert na kami dyan Kaya namin to topic, kaya namin nilalakasan. Hindi nyo ba napansin? Ang lakas ng boses namin para marinig namin. Struggle po kami. Struggling lagi. Laging ganun. Pero kanina na meron ako na fight na temptation kanina. Okay. Kasi naisip ko, ay, nagsishare ka? First Bihira ka mag-share. Grabe ka naman, Nicole Yala. Lakasan niyo yung radyo, ngayon ako mag-share. Please, lakasan niyo. Sige na, share mo sa amin. Ano ba yung temptation na yun? Yung sabi ko kasi sa sarili ko, bago ako bumili ng pabango ulit, kailangan yung mga pabango ko na nasa office ko, yung meron ako sa bahay, kailangan maubos ko muna sila. Okay. Kanina, nandun ako dun sa malapit doon sa bilihan ng pabango. Ubos na talaga yung pabango favorite ko. Pero ni-fight ko siya. Sabi ko, hindi! Very good. Very good ako today. Hindi! May pabango ka pa. Iba nga lang yung scent, pero parehas lang naman din yung purpose nun. Correct. Hindi. Pero mga kabisyo, abangan po natin next week Bukas. Sinabi ko, nag-fight ako ng temptation today. Di ko naman sinabing, mapa-fight ko yung temptation bukas or next week, di ba? At least, for today. Yung moment na kunyuwento niya ngayon, nasa utak niya yung pabango. Totoo.
Daddy. Actually, kanina dapat sasabihin ko, Daddy. Kaya lang, pinigilan ko talaga yung sarili. Tingnan mo pag pinigilan mo yung sarili mo, marirealize mo na you can live without it. Doon na papasok yung want and need. Yung marirealize mo, teka, hindi ko naman pala talaga siya kailangan. Meron naman din pala akong pabango at pwede ko pa rin siyang gamitin. Minsan din ganun tayo, kunyari grocery, over grocery. Kung merong pang-over, para lang masabing punong-puno. Diba? Hindi ba't pag nag-check ka, ilan dyan yung na-expire? Correct. Inaamag na yun. Ilan dyan yung inaamag? Diba? Masyado tayong feeling natin hangad. Ayan. Ang ending, nga. Ayan. So again, it's a phase na pagtutunan po siya. Yes. Ayan. Sana ma-fight nyo po ang temptation. Correct. Today and every day. Yan. Good luck! Mga kabisyo, ang oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!